Lou Williams ng Peak, walang tapon, lahat ng parte okay. Napakagaganda ng kalidad ng mga pambabae. Aaron Davis na sapatos from Li-Ning. Thursday na naman, nalalapit na naman ang ating arrival sa Sabado. Kaya yun, isi-sale po namin 30% off ulit. Yun, hahanapin ko po yung mga pinakamagaganda na pwede nyo pang mabili na naka 30% off para sulit na sulit talaga yung kada perang binibitawan nyo sa makukuha nyo sapatos. Iikot po tayo, hanap tayo ng mga sapatos na sulit pa rin yung sura, yung kondisyon, yung kalidad. Kaya yan, may mga Converse Vans pa rin tayo dyan. So may mga ganitong Converse, may mga ganyan. Pero limited sizes lang po, alam nyo na, as ukay, limitado lang yung mga sizes na available natin sa mga sapatos, sa mga lahat na nanditong model and designs, silhouettes. Siyempre hindi po maiiwasan sa ukay, since ukay ang source natin, may mga heel drag, toe drag na yan. Transparent lang po kami kung ano yung itsura niya talaga, ganun na po yung pagbabasihan din natin ng presyo. Halimbawa, pag ganito po, medyo may heel drag, toe drag na. So ito, 650 na lang to. Lou Williams ng Peak, hindi na kagandahan yung ilalim niya. Tapos, yan, pero usable na usable pa ito syempre. So presyo niya 650. So magiging nasa 400 na lang to kung 30% off. So yung 400 pesos mo, ganito yung klase ng sapatos na mapapala mo sa aming tindahan. Marami pa rin po dyan. Ito may fee lang 950. Magiging 600 plus na lang. Okay na okay din yung condition nito. Hindi lang siya known brand, pero 1 to kami, size 7. Pero napaka-solid po ng lahat ng parte ng sapatos na to. Hindi lang nabibili kasi maliit yata, size 7 Mabase po tayo sa kondisyon ng sapatos, kung ano yung presyong ilalatag namin sa kanila. Marami pang naka 30% off dyan. Yan, mga pang-format pan-running shoes. Nandito pa rin yung Vapor Max na napakaganda ng kondisyon. Yung 1-3 nyo, nasa 900 pesos na lang po yan. Ito yung mga sapatos talagang walang tapon. Lahat ng parte okay. Jackliner, air sole, air units, front profile, side profile, front profile. Ito yung nasa gilid niya. Magandang gamitin to pang running. And yun, leisure shoes, kahit panglakad mo lang pag may bibiling ka sa palengke, di ba? Yung skateboard shoes na from Ergy, nandiyan pa rin po. Tapos ito, ang ganda rin ng Ergy to. Feeling ko pang skateboard din to Yung pattern niya sa ilalim, halos walang issue din yan Walang heel drag, walang toe drag. Hindi mabenta yung Ergy kasi hindi sa known brand Yan ang nakikita kong problema sa Ergy. Parang mahina yung marketing nila dito sa Pilipinas. Pero ang kalidad po ng mga materialis na ginagamit ng Ergy, hindi na rin nakakalayo sa materialis na ginagamit ng 361 Anta and Li-Ning. Kaya ito po, yung mga sapatos na tatagal rin po sa inyo. Kung mapapansin nyo rin po, magaang siya. Kaya ayan, kahit po China brand yan, napakaangas pa rin po and tatagal pa rin po talaga yan kung gagamitin nyo. Ito pala yung pair niya, yan dyan Ang kagandahan dito, Climacool, branded, Adidas. May konting parts lang na pagtitiisan natin ng konti kasi yun, kailangan natin mag-adjust. In second hand po ito, magiging 650 na lang siya. So yun, wag po kayong maniniwala na talagang lahat ng sapatos sa isang tindahan ng ukay-ukay ay solid, lahat maganda. Hindi po totoo yun. Kasi kami dito, ang sarap sa pakiramdam na totoo lang kami, na ang iba may issue, ang iba wala. Tapos makukuha mo yung mga solid na sapatos pag new arrivals. Yun, dun po kayo mag-abang kung talagang gusto nyo walang kaproblema. Gaya nitong Onitsuka Tiger na to, wala siyang kaproblema. Solid na solid lahat ng parte niya. Kuha nyo na lang yan ng halagang 600 plus kasi naka 30% off sale. Ang dami pang magagandang pambabae dito. Nandito yung Umbro. Yan, parang may history ng tao. Meron din tayong Puma Suede, Vapor Waffle. Swerte po ng mga babae naghahanap ng pambabaeng sapatos ngayon kasi napakagaganda ng kalidad ng mga pambabae ngayon. Kung titignan nyo po isa-isa, talagang halos wala kayong mapapansing major defect sa kanila. Yan, kahit po itong Adidas na yan. Sa mga panlalaki natin, alam nyo na kasi pang panlalaki, trabaho oriented tayo Talagang mga panlabas, talagang gusto nating aktibidad sa buhay. Kaya mga pambata natin, 30% off pa rin po. So ito, mga ganitong sapatos, 350. Kung naka 30% off, magkano na lang? Nasa 200 plus na lang. Lihiti mong Adidas po yan Kasi yan po yung napapansin ko rin Pag sa ukay-ukay, tapos pambata at pang babae,
Karamihan po talaga dyan mga legitimate original. Kasi yun, yung source po natin kasi Canada and USA. And yun, may nakakahalo din namang hindi legitimate. Kasi pangit din naman kung i-declare namin na lahat po talaga yan original, di ba? Kaya gaya ng sinasabi ko, totohanan lang tayo. Nasa sa inyo na po kung bibili nyo siya sa presyo niya and kung ano yung kondisyon niya. Meron pala ditong Baron Davis na sapatos from Li-Ning. Napansin ko ngayon lang, ayan o, BD. Mga veteranong players na to, hindi na nga to naglalaro ngayon sa NBA. Ayan o, si Baron Davis. Isa sa mga may pinakamagandang highlight plays na nakita ko, si Baron Davis. Maliit lang yan, pero ang dunk highlight reel niyan, napakaangas. So hindi nakagandaan ang kondisyon nito ni Baron Davis. May mga signs of usage na. Pero yung ilalim niya, solid na solid. Walang heel drag, walang toe drag. Yun na nakakapagtaka dito eh. Baron Davis, Li-Ning. Meron din tayong isa pang signature shoe dito sa baba, yung Allen Iverson. Nakita ko na, hindi pa siya nabibili. Kung nagkataon, maganda pa yung kondisyon nito. Pang koleksyon na po ito eh. Kasi hindi na naglalaro si Allen Iverson. Yung mga ganyan na sapatos na pinangalan sa kanya, mga antique na yan. Pinampoporma na lang yan. May mga Klay Thompson pa rin. Yan, makukuha nyo na lang po ng 650, 6 something. Hindi ko alam. Yan, may Jordan tayo. Itong ganitong Jordan hindi sikat eh. Kaya ayaw nilang bilhin eh. Yan, may code pa yan dyan. Yung logo niya. Pero Jordan pa rin po yan. Kahit pa paano. Iba lang yung materialis na ginamit. May pagka parang fly knit pero hindi. Kakaiba. Yung mga gustong maging kakaibang J1. Yan. Bagay na bagay po yan sa inyo. Naka-patch yung Jordan logo niya. Kaya ayan lang po. Meron dito ng mga pambata. Lahat po naka 30% off pa rin. So pumunta kayo para mauna kayo na makuha yung mga magagandang kondisyon pa na naka 30% off. Para pagkagabi rin, magla-live din po kami para makahabol din naman yung mga taong nasa online lang. Mga taong walang access dito sa store namin. So yan, maraming salamat po sa panonood. 30% off tayo ngayong araw hanggang bukas. Tapos new arrivals naman tayo sa Sabado. Salamat!